Good day mga katakam. Ay ito po, meron po tayong menu ngayon. Ito po ang mga ingredients. Ito po, manok. 1/4 na manok. Ito po yung 1 tablespoon ng oyster, 1 teaspoon na sugar, 1 teaspoon din pong asin, 1 teaspoon ng black pepper. At meron tayong 1 medium na onion. Tapos, isang piraso lang din to na bell pepper. Ito, isang piraso lang din ng carrots. And then, 4 cloves po na garlic. At ito po ang ating repolyo. So, ngayon, actually, maagang-maaga ako gumising kasi iniisip ko, I'm so excited na ano bang isi-share ko ngayong menu para sa inyong mga katakam. No? Gustong-gusto ko syempre makapagbigay din sa inyo ng idea kung ano ba ang masarap na ihahain natin ngayon para sa ating pamilya. Sarap kasi sa pakiramdam, no? Yung bang maghahain ka na talagang nai-excite silang kumain, talagang nag-uunahan pa ang bawat isa, di ba? Sobrang napakasaya yun sa ating mga nagluluto. Yung ma-enhance natin yung appetite ng ating mister at mga anak natin. O kung meron man tayong kasamang magulang o kapatid, ang sarap-sarap sa pakiramdam na maubos nilang lahat yung pagkain hinanda mo. Yung ulam, okay lang naman yung luto ka ng luto para sa pamilya mo. Ang mahalaga, walang nasasayang, di ba? Yun naman ang maganda eh. Yung walang nasasayang na pagkain. Kasi mahirap nga naman magsayang ng pagkain. Ang daming nagugutom. Ang daming nangangailangan ng pagkain. And we are so blessed kasi si God, hindi siya natigil sa pagbigay ng mga biyaya sa atin sa araw-araw. Kaya guys, mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga process kung paano natin ito lulutuin. Kung paano natin ihahanda ang ating masarap na menu sa araw na to. So guys, stay lang yan. And later, gagawin na natin ang procedure. Okay? And after 10 minutes, check natin yung ano.
tayo ng gana. Takpan muna natin isa. Takpan muna natin. We'll come up after 3 minutes. Ayan, wow guys. Ito na mga katakam. Ready na natin anong ating meal for today. Cabbage with mussels. Sarap. Okay.